Hi guys! Gagawa po ako ngayon ng tacos. Beef or baka, garlic and onion, pipino, bell pepper, tomato, tacos seasoning, tomato sauce, nacho crackers, 500 grams na po siya at 50 pesos lang siya. At lettuce. Optional po yan. Para sa akin po kasi mas masarap ang may lettuce. Igigisa na po natin ng bawang at sibuyas. Palalambutin po natin ng baka para pag tinapings natin, wala pong asel. Tatakpan ko po siya para madaling lumambot. I-check po natin. Then aaluin po natin. At maglalagay na po tayo ng asin. Titikman ko. Medyo matigas pa. Aluin muna natin. Tatakpan ko at palalambutin ko pa. Yan, okay na siya, malambot na. Ilalagay ko na yung tacos seasoning. Mas okay kung maglalagay tayo ng tacos seasoning. Nakakadagdag flavor sa beef at para kang umorder sa restaurant. Pagkalagay ng seasoning, aluhing mabuti. Sunod naman ang bell pepper. Pagkalagay ng bell pepper, aluin natin, then takpan ng konting minuto, okay na, luto na ang beef natin. Request ng mga bata, dapat daw may melted cheese kami, mas bagay daw sa nachos. Gagawa po tayo ng melted cheese para mas feel natin ang lasa ng nachos natin. Ang unang ingredients po natin is pressed milk. Sunod naman ang cheese. I-grater lang po natin para mas madali po siyang matunaw. Sunod naman butter para hindi po dry ang ating melted cheese. Aluin lang po natin ng aluin hanggang sa matunaw ang lahat ng nilagay natin. Sunod naman ang 1 teaspoon ng cornstarch. Kaya ako nilagyan ng cornstarch para madaling lumapot at hindi masyadong madissolve ang ating melted cheese. Na-prepare na po natin lahat ng ingredients natin. Ngayon po ang gagawin natin, magta-toppings na tayo. Uunahin po natin ang crackers. Nadagdagan ko po ang crackers niya. Ako po kasi gusto ko maraming crackers. Sunod naman po ang tomato. Gusto ko rin po kasi maraming gulay, dadagdagan ko rin po ang tomato. Cucumber naman. Maglalagay din ako ng raw na bell pepper.
Sunod naman po ang ating beef. Ito po yung mas lalong nagpapasarap sa nachos natin. Dagdagan po natin. Maglalagay po tayo ng tomato sauce, optional naman, kasi po counterpart siya ng cheese. Sunod naman po ang ating melted cheese. Medyo napalapot po siya. Sunod naman ang lettuce. Actually, nakalimutan ko siya. Pero magagawan pa natin ang paraan niya. Lalagay muna natin siya sa side. Then, pag ayaw natin ng lettuce, pwede naman natin siyang tanggalin na lang. Yan. Ang sarap na niya. Bagay na bagay yan sa wine. Like red wine, white wine, blue wine. Ay, sorry po pala. Wala po palang blue wine. Champagne po pala. Sana po may na-share na naman ako sa inyo. Don't forget to subscribe my YouTube channel.